Ito lang po ang chismosa niyong kapitbahay. 12 o'clock na po ng Friday dito. Dito lang po sa Romanson, Bodon City, Turgau, Switzerland. Ito lang po ang chismosa niyong kapitbahay. Happy Friday po! Ay, nako. Ewan ko, nako. Itong therapy ko, huling therapy ko po ngayon. Kasi, bale, 3 taon na po ako nagte-therapy sa kanya. Sabi daw, stop na raw. Tapos sabihin ko daw sa house doctor ko kung ano ang desisyon niya. Tapos yung yoga therapy ko po, 5 session pa po. Tapos kung gusto ko pa daw po ng yoga therapy, sabihin ko lang daw po sa house doctor ko. Ay. Kasi po yung yoga therapy ko, mga isa't kalahating oras. Yung kalahating oras, mga daldalan lang ganun. Next week, bakasyon po rito. Auspart. Ewan ko lang po kung ano sa English nyo, sa Tagalog ng auspart dito. Lahat po, sarado. Disappointed ako. Ewan ko po. Alam nyo po, ganyan ako eh. Mapa-doktor, mapa-therapy. O seba, yung maano po ako ngayon, yung nadidismayado, ganun po, may negative na, pag may negative, parang dating po sa akin negative, na, kaya dismayado po ako ngayon sa therapy ko. Hindi dahil sa nag-usap lang kami ngayon, walang ginawa sa akin, nag-usap lang kami dahil huling session po namin ngayon. Kundi may sinabi po siya sa akin na tinapat ko naman siya. Sabi ko, hindi ko kaya. Hindi ko kaya nga ako. Mag-isa lang ako. Ganun. Kasi kahit yung house doctor ko, sabi daw po, iwan ko na daw yung boyfriend ko. Yung kasama ko sa bahay. Partner ko po. Baka dahil din daw po sa boyfriend ko. Kaya nade-depress din daw po ako. Sabi ko, ang boyfriend ko, 2006 pa. Kaya alam ko, kilala ko ang boyfriend ko. Kahit ganun siya. Kahit napasaway siya. Sabi ko, hindi naman dahil lang din naman sa boyfriend ko. Ako nade-depress ngayon eh. Ngayon pumiyak ako. May ininom po ako gamot 2 weeks ago. Hindi po mubra sa akin. Lalo pong lumala. Hindi nga ako umiiyak. Pero nawalan ako ng gana kumain. Everyday, halos 2 linggo na po sumasakit ang ulo ko. Naambun. Ano po kasi ako ngayon eh. Maramdamin. Kahit wala akong iniisip. Gilan lang akong iiyak. Yun na nga. Yung ando lang ako sa kwarto. Nasa kama, nakahiga.
nanonood na lang ako. Para hindi ko maisip ang dapat isipin. Dahil andyan na naman kasi yan eh. Hindi na mawawala ang problema. Problema ay problema. Alam kong malulusutan yan. Mawawala ang problema. Pero, totoo lang po. Iba yung pagka-depression ko. Sobra. Dahil kahit walang dahilan, umiiyak ako. Kaya minsan nga po, nanonood ako ng mga video, natatawa ako, ayokong umiiyak. At kung maaari, ayoko nang manood ng mga drama-drama para hindi ako umiiyak. Tulad yan, sa akin eh, ang dating ng negative. Sinabi sa akin ng therapy ko. Sabi daw, baka makabuti daw sa akin. Nahiwalayan ko na daw yung kasama ko sa buhay. Yung partner ko, ang boyfriend ko. Sinabihan ako ng ganun. Hindi lang naman siya nagsabi sa akin nun. Hindi naman ganun siya kasama. Oo. Nasasabi ko na gano'n nangyayari sa buhay namin. Ba't hindi nila maintindihan yun? Oh, dahil ba napaka-sensitive ko? Ba't sinabi ko, hindi ko kaya mag-isa. Tulad yan, may natatanggap naman akong pera monthly. Di lalo na nung nagkasakit po ako. Sinabi sa akin ng gobyerno, hindi nila ako tutulungan. Kasi kasama ko boyfriend ko sa bahay. Dalawang taon po, wala akong tulong. Walang tulong na ginawa sa akin ng gobyerno. May tulong pala, pero naging utang ko. Nabayaran yun. Kasi nga namatay yung asawa ko. Yung natatanggap kong pera, ayun. Pero hindi sinabi sa akin yun. Kasi may mga resibo kami na dapat bayaran. Yung ambulance na dapat bayaran. Hindi tumulong ang gobyerno. Kaya yung asawa kong namatay, kung saan-saan siya lumapit para mabayaran lang yung mga resibong dapat bayaran. Ang utang ko lang sa gobyerno noong 2 years na yun na hindi ako tinulungan eh. Ang insurance ko. Kaya tuloy-tuloy ang gamot sa akin. Yun lang naman. Pero yung financial, yung everyday na gastos po, hindi, never pong tinulungan. Ayun yung bayad sa ambulansya. Sa piluka ko yung wig. Sige po, hanggang dito na lang. Pasensya na kung madrama po ako ngayon. Nadidepress po ako ngayon eh. Totoo lang po.